Formal na ipinahayag ng Spain na hindi nito papayagan ang pagdaan ng mga military plane ng Estados Unidos na kasali sa mga operasyon laban sa Iran. Ayon kay Defense Minister Margarita Robles, malinaw na ipinaabot ng kanilang pamahalaan sa US na hindi rin papayagan ang paggamit ng mga base militar sa moron at rota para sa anumang aksyon na may kaugnayan sa digmaan. Primer momento se le trasladó clarísimamente a un ejército americano y a las fuerzas americanas, y por lo tanto ni se autoriza las bases, y por supuesto tampoco se autoriza la utilización del espacio aéreo español para actuaciones que tengan que ver con una guerra de Irán. Binigyan din ng Spain ang nabida ng isang bansa na may sariling soberanya ayon itong madamay sa isang digmaan, itinuturing itong labag sa international law. Sinuportahan din ito ni Foreign Minister José Manuel Albares na nasabing layunin ng desisyon na hindi magdagdag ng tensyon o magpalala ng kaguluhan sa rehiyon. Nauna na rin tinutuligsan ni Prime Minister Pedro Sánchez ang mga pagtatabi ng US at Israel sa Iran na aniyay mapahanib at illegal. Una guerra contra la que estamos totalmente en contra, en la que no creemos, que nos parece profundamente ilegal. Dahil sa akbang na Spain, mapipit ang bumikot ang mga military airplane ng US para maiwasan ang Iberian Peninsula na posibleng magpahaba ng kanilang mga biyahe sa operasyon. Sa ngayon, wala pang tugon ng White House sa pahayag ng Spain.